Salang kami ng pits mga idol. Shout out! Shout out dyan sa mga subscriber. Kay yata na bagong gising. Aligig na bay. Shout out for correct. Yan mga idol. Salang mga diha. Panoorin niyo mga idol. Yung trabaho niyo dito mga idol. Mga idol naman, nagpakiko yung Sige na. dyan. Mula na mga guys, mga idol. Hala, ano kayo ba ako yan? Ya! Gaya, oy! Lo! Loob ko. Kaya ako yakit. Mga idol, panoorin niyo mga idol. Si ano yan, si Kalugtog. Tutulungan ka? Ang aman. Uy, ito. Tumukas. Res, pares kaya ako ron. Anong ito dari? Ibigay dari. Idol, check! 2953. Guwapo po. Ulit na tayo. Tindog ka lang, hindi ko man naghatam. Dari, ako matala na. Sabo? Grabe, John. Watch and learn mga idol. Anak bro. Watch and learn. Ang natin yung silo. Pagkakiro. Bye! Para sa pwede. Ano ba yun? Atak. Alright mga idol, tapos na magsalang mga idol. Abangan nyo next episode. Ganito po ang trabaho namin mga idol. Magsalang po kami ng pids para bukas. Yun, maraming salamat mga idol. Ano tayo sa Kalikabok? Salamat mga idol sa mga nanood mga idol.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, idol, subscribe mo sa channel.